daw dito. Trabaho pa kung kantin. Yung manager na mausap niya na. Jalian ng mata. Ay, bila. Dapat to. Ha? Direta mo? Happy birthday! Happy na birthday. Mamikit. Ako na. Ako unang pitas din. Ayaw na kay Waiso, mangita taglain. Nga. Saan may makaw na ni? Kana yellow, Kana yelo. orange. Kami kayo na. Wala yang 88. Maan maning. Pito. Maano ka? Eh, nagsisira. Ilaw ka sa akong dito, eh. Gabi na kalayaw dito kay. Hindi ba na siya? Mawa, magpagay. Hari ka din ang pito. Araw ni.